ng Santissimo Rosario ng Mahal na Birheng Maria. Ang isang panalangin na ating ginagawa bilang mga Katoliko, isang panalangin na nag-uugnay sa atin sa Diyos at sa ating mahal na Birheng Maria. Ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ng ating mga Marian organizations, Kapatiran kay Maria, Children of Mary Immaculate, Compradia de la Merced, Damas de Nuestra Señora de la Merced. Pagpapasalamat ni Daphne Mangulagnan, Kazutumo at Digna Kurahashi, Gabriel Brian Santos, Nelia Pangan, Carmelita Magat, Caridad Malang, Romy at Lynn Vargasa, Manuel at Leti de Leon, Bonifacio Teresita Gonzales, Russell Marites Abrenica. Pagpapasalamat ni Dr. Alvin Balatbat at Felisa David. 10 ng kanilang pamilya. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga frontliners, lalong-lalo na ang ating mga medical frontliners. Special intentions ni Daisy Diaz, Kamigting Sisters in Cypress, California. Special intentions ni Loida at Mark Cruz, 10 ng kanilang pamilya. Special intentions ni Governor Dennis and Mrs. Yoli Pineda, Vice Governor Lilian Mr. Rodolfo Pineda, Board Member Ton and Bel Torres, 10 ng kanilang pamilya. Para po sa kagalingan ng mga kapatid nating may sakit, lalong-lalo na si Norma Balatbat, Norma Cabrera, Roy Songco, Sing Garcia. Para sa lubusang kagalingan ni Father Mark Manabat at Father Lino Mandap, at para po sa kalwalatian ng kaluluwa ni Reynaldo, Maurino, Oscar, George, Brigido, Marieta Rosario, Lolita, Patrick Henry at Pasita. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kasihan mo kami ng iyong pagmamahal upang kaming nakabatid sa pagbabalita ng anghel tungkol sa pagkakatawang tao ng anak mo ay makapakinabang sa kanyang pagpapakasakit sa pagkamatay sa krus, sa pagsapit namin sa pagkabuhay niya sa langit, sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias.
Mabibigat ang sinabi ninyo tungkol sa akin, sabi ng Panginoon. Ngunit ang tanong ninyo, ano-ano ba ang sinabi namin? Sabi ninyo, walang saysay ang maglingkod sa Diyos. Bakit pa natin susundin ang kanyang mga utos? Bakit pa natin ipakikitang tayo'y nalulungkot sa nagawa nating kasalanan, gayong kung sino ang palalo ay siya pang pinagpapala? Hindi lamang iyon, ang masasama ay nananagana at sinusubok pa nila ang Diyos sa paggawa nila ng kalikuan, ngunit hindi sila napaparusahan. Pagkatapos, nag-usap-usap ang mga taong may takot sa Panginoon. Narinig niya ang kanilang usapan, kaya ipinatala niya sa isang uklat ang kanilang pangalan. Sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon. Sa araw na ako'y kumilos, lubusan silang magiging akin. Kaawaan ko sila tulad ng pagkalinga ng isang ama sa anak na naglilingkod sa kanya. Muli ninyong makikita ang pagkakaiba ng mabuti at masama ng taong naglilingkod sa akin at ng hindi naglilingkod. Tandaan ninyo, darating ang araw na lilipulin ko ang mga palalo at masasama. Sa araw na yaon, matutupok silang gaya ng dayami at walang matitira sa kanila, sabi ng Panginoon. Ngunit kayo na sumusunod sa akin ay ililigtas ko at pagagalingin ng aking kapangyarihan na lulukob sa inyo gaya ng sinag ng araw. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang maasa sa Panginoon tuwina. Mapalad ang taong hindi naaakit niyong masasama, upang sundan niya ang kanilang payo't maling halimbawa. Hindi sumasama sa sinumang taong ang lagi adhikay, pagtawanan lamang at hamak-hamaki ng Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral, ang utos ng poon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang maasa sa Panginoon tuwina. Ang katulad niya ay isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwa ang dahot, laging namumunga sa kapanahunan. At anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang maasa sa Panginoon tuwina. Ngunit ibang-iba ang masamang tao, ipa ang kawangis. Siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umihip. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat, ngunit kailanman ang mga masama ay mapapahamak. Mapalad ang maasa sa Panginoon tuwina. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan, isang hating gabi, at nagsabi, Kaibigan, bigyan mo na muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya. At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay. Huwag mo nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nakaiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang inihingi ng kaibigan sa pagpupumilit nito.
Kaya, sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong mga anak? Ang inyong anak kung humihingi na ito ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi po, ay magandang umaga po sa inyong lahat. May kaibigan po ako, every Friday, every day, every night, nagro-rosaryo sila kasama yung mga anak nila, mag-asawa, pati yung maliit. Tapos yung maliit na bata, maliit na anak nila, sabi niyang laging ganyan, Mami, Mami, why always repeating and repeating and repeating? Kasi nagro-rosaryo nga, Hail Mary, Hail Mary, Hail Mary, Holy Mary, Holy Mary, Holy Mary. Why always, malit lang po yun ha, mga 5 years old or 6. Why always repeating and repeating and repeating? Sabi ganyan. O nga naman, oh. Bakit paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit? Di ba naguguluhan ng Diyos sa atin? Paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Ating pagrurosaryo. Di ba naguguluhan? Di ba nakukulitan ng Diyos sa atin? No po? Ang kwento po ng Santissimo Rosario ay dumaan sa mahabang storya. The development of the Holy Rosary is a long history. Una pong ginagawa ito sa pagdarasal ng 150 na ama namin. 150 ama namin. Yun po ang paggaya, counterpart, ng 150 Psalms, Salmo. So 150 ama namin, counterpart po yun ng 150 Salmo. Tapos po, meron din pagdarasal ng 150 na Aba Ginoong Maria. At pagkatapos po noon, ay naisama na ang buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya po kung titingnan natin ang mismong mga misteryo ng Santissimo Rosario, ito po ay tungkol sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang sa Annunciation ng Joyful Mystery. Ano nga? Ulitin po natin mga misteryo. Joyful Mystery. 1. Annunciation. Ano sa Tagalog, Doktora? Pagdalaw ng anghel. Pangalawa, pagbati. Pangalawa, pagdalaw. Pangatlo, pagsilang, the birth of our Lord. 4, paghahandog, presentation of the Lord at the temple. 5, pag-akyat, Diyos ko na. 5, pagkakita. Okay. Sa English po, asalam natin sa English. 1, the Annunciation. 2, the visitation of the Blessed Virgin Mary to her cousin Elizabeth. 3, the Nativity of our Lord or birth of our Lord. 4, presentation of the Lord at the temple. 5, finding of the child Jesus in the temple. Tapos po, kung titingnan natin, yung sorrowful mysteries. Sorrowful mysteries. Ano sa Tagalog sorrowful mysteries? Misteryo ng hapis. Okay, misteryo ng hapis.
1. Pananalangin sa halamanan. What do you call this? First sorrowful mystery, the agony in the garden. 2. Scourging at the pillar. 3. Pagampas, no? 3. Pagpuputong ng corona, crowning with thorns. 4. Pagpapasa ng krus, carrying of the cross. 5. Pagpapakot, pagkamatay, crucifixion and death of our Lord. No? Yung glorious mystery, misteryo ng ligaya, king Kapampangan. Sa Tagalog, luwalhati. 1. Muling pagkabuhay ng Panginoon, the resurrection of our Lord. 2. Pag-akyat sa langit, ascension of the Lord. 3. Pagpanawag ng Banal na Espiritu, descent of the Holy Spirit upon the apostles. 4. Pag-akyat sa langit ng mahal na birheng, pagkaakyat sa langit, pagkaakyat sa langit ng mahal na birheng Maria, the Assumption of Our Lady. 5. Coronation of the Blessed Virgin Mary as Queen of Heaven and Earth, pagpuputong ng corona. So, yun po yung na-develop noon. At ito po ay ang pangking kwento, ayon sa kwento at sa alamat, ang Santo Rosario ay ibinigay ng mahal na Birhen kay Santo Domingo de Guzman. Na po, ibinigay ito kay Santo Domingo. At ito po ay naging form of prayer. Ito nang naging dalangin ng mga sumusunod kay Santo Domingo de Guzman. Isa po sa mga ito ay si Alan de la Roche, na tinawag na Apostle of the Holy Rosary. Itinatagpo niya ang Confraternity of the Rosary in the 15th century. 15th century, itinatagpo niya ang Confraternity, Compradia del Santissimo Rosario. Pagkatapos po, in the 16th century, yung na-develop po ang Santo Rosario in its present form. 15 mysteries. Mystery of joyful mystery, sorrowful mystery, and glorious mystery. But in 2002, St. John Paul II, Pope John Paul, inilagay po niya ang luminous mystery. Luminous mystery. Ang misteryo ng liwanag. 1. Baptism. Hindi memorize. Hindi nyo siguro dinadasal, no? Okay. 1. Luminous mystery. KKM. Number 1. KKM. Damas. Luminous. Pero kubuha na ng kopya. Ayun. Nagsikuha na ng kopya. Yun po ay tungkol sa naging buhay din ng ating Panginoong Jesucristo. Pagbibinyag or baptism of the Lord at the Jordan. 2. Number 2, the wedding feast, miracle at the wedding feast of Cana. Okay, kasalan sa Cana. 3, the proclamation of the kingdom of God and the call to conversion. No, it's about the ministry of Jesus. Conversion, proclamation of the kingdom of God and call to conversion. 4, pagbabagong anyo, transfiguration of our Lord. 5, institution of the Holy Eucharist, pagtatatag ng Eucharistia. Kung titingnan po natin, yun ay tungkol sa ministeryo, sa paglilingkod, sa ministeryo ng ating Panginoong Jesucristo. Na po, mystery of life. Babalikan ko ulit. Ulit. Mami, always repeating and repeating and repeating. Why always repeating and repeating and repeating? Why? Hindi ba nakukulitan ng Diyos?
dapat nga na makulitan ang Diyos sa ating pananalangin. Dapat kulitin natin ang Diyos. Ito po ang makikita natin sa ebanghelyo natin ngayon. May nagpunta sa kanyang kaibigan, bigyan mo ako ng tinapay, may bisita ako. Tapos anong sabi niya? Hey, wala na akong panahon, hindi na ako makakatayo, gabi na. Tulog, nakahiga na kami ng mga anak ko. Pero anong sabi ng ebanghelyo? Bibigyan niya sa hiningi niyang tinapay, hindi dahil sa siya ay kaibigan, kundi dahil sa kanyang pangungulit. Dahil sa kanyang pangungulit. Kaya nga po, anong sabi? Humingi ka at bibigyan ka. Kumatok ka at pagbubuksan ka. Ang sabi ng Panginoon. Again, ano po yung nauna dito sa Ebanghelyo? Tungkol sa pananalangin. Tungkol sa pananalangin. Sa ating pananalangin, kulitin ang Panginoon. If it is storm heavens, hanggang ibigay ng Diyos. Dahil sabi niya, sino bang ama ang hindi magbibigay ng tinapay kung ang anak niya ang magbibigay ng ahas kung ang alakdan, kung ang anak niya humihingi ng itlog o ng tinapay. Kayo nga ang masasama. Binibigyan niyo ng mabuti ang inyong mga anak, yung ama niyo pa kayang nasa langit. Storm heaven. Ulit-ulit, ulit-ulit. Always repeating and repeating and repeating. But that it should be. Always repeating and repeating. Alam niyo po bakit? Dahil ipinapakita nito, hindi lamang ang pakikinig ng Diyos, kundi ang ating katatagan sa ating pananampalataya. Ang ating katatagan sa ating pananampalataya. Repeating and repeating and repeating. It tells us not only about God, but about ourselves, on how strong our faith is. Kung bahano kahaba ang ating pagpapasensya at paghihintay, handang paghihintay para sa pagbibigay ng Diyos sa ating kahilingan. Dahil ang isang tao, kung mababaw ang kanyang mismong pananampalataya at pananalig sa Diyos, isang dasal at hindi ibinigay ng Diyos, anong gagawin niya? Wala, lilipat na. Lilipat na. Di po ba? Magtatampo na. Isusumpa na ang Diyos. Always repeating and repeating and repeating. It should be the case in our prayers, sa pagdarasal natin, sa ating mismong pagdulog sa Diyos. Ito po ang turo sa atin ng Santo Rosario. Ito ang birtud na binibigay sa atin ng Santo Rosario. Katatagan sa ating pananalangin, katatagan sa ating pananampalataya. Amen. Ina ng Santissimo Rosario. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, gawin mong ang mga alay na aming hain ang siyang maghanda upang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristo na aming ginugunita sa mga banal na misteryo bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na ikay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na bireng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumadinga sa anak mong mananubos sa amin. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banali ko, ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya't pinuri, pinaghati niyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, hinawakan niyang tinapay, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa iyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. At inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis, nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino,
na aming arsobispo, ni Aposeto, na aming obispo, emerito, at ng tanang kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina naming lahat, ang Ina ng Santisimo Rosario, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, Santo Domingo de Guzman, ng buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya, tungayan ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace. Mga kapatid, ito si Kristo, ang kordero ng Diyos, ang Diyos na dumudulog
o nakikinig sa ating mga dulog, mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita nang higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Rosaryo mo, hawak namin, awit-awit ang Ave Maria. Puspas ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na Dasal, ihatid kami sa langit ng Amang mapagmahal.
Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal. Ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto at ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa mga may sakit, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Teresa ng Calcutta, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagtanggap namin sa banal na pakikinabang, inihayag namin ang pagkamatay at pagkabuhay ng anak mong banal. Kaming nakikisa sa kanyang tiniis, ay marapatin mong makasalo sa kasiyahan at kalwalatian sa langit, sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ngayon po ay unang Huwebes ng buwan, ating debosyon kay San Padre Pio. Tayo po ay manalangin para sa mga kapatid nating may sakit, mga kapatid natin na nakahimlay sa banig ng karamdaman, mga kapatid natin na COVID, mga kapatid tayo na sampu ng ating mga karamdaman sa ating katawan, sa ating kalooban, sa ating kaluluwa. Come and strengthen your holy people through this holy anointing. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Free us from all harm. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Relieve the sufferings of all the sick. Lord, have mercy. Assist all those who are dedicated to the care of the sick. Lord, have mercy. Give life and health to our Lord. brothers and sisters
on whom we lay our hands in your name, Lord, Lord, have mercy. God of mercy, ease the sufferings and comfort the weakness of your people who are sick, whom the Church anoints with this holy oil, through the intercession of Saint Pio Peltracina, we ask this through Christ our Lord. Amen. Magsiyo po.
bilang pagpaparangal sa ating mahal na ina, Reyna ng Santissimo Rosario, ating awitin ang awit ng ina ng Santissimo Rosario. Kahit anong may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y mapaligno. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa aking awit ang Ave Maria. Susamin ang bawat pamilya'y kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mo hawak namin na awit ang Ave Maria. Paspas ka ng imang banal, hindi na namin payak na dasal. Ihatid kami sa langit ng iyong mapagmahal. Reyna ng Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami sumainyo ang Panginoon. at sumainyo. Pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin na iali na, humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat po.